Bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga mamimili sa lungsod ng Legazpi ngayong darating na Kapaskuhan at Bagong Taon, magtatalaga ang PNP Legazpi ng kapulisan sa loob ng mga mall sa lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., hepe ng Legazpi City Police Station, ang hakbang na ito ay layong maiwasan ang pagdagdag ng bilang ng mga biktima ng shoplifting at pickpocketing sa loob ng mga establishmento. Dagdag pa niya, makakaasa ang publiko na mararamdaman nito ang presensya ng kapulisan hindi lamang sa pagsugpo ng mga mabibigat na krimen, kundi pati na rin sa mga krimen na kadalasang tumataas tuwing holiday season. Based sa study at dun sa pag-check namin sa mga insidente, usually ito talagang converges na tao. Yan strategic location. Diyan po may mga nangyayari para po ma-prevent yun. Magkaroon tayo ng prevention na wala na mangyari. Magde-deploy po tayo ng mga parte po yun, ma'am, sa mga malls na mga kapulisan po, ma'am. Opo. Binigyang linaw din ng hepe na hindi maaapektuhan ang bilang ng mga pulis na nakatalaga sa kani-kanilang fixed visibility point. Hindi rin anya nito maaapektuhan ang pagresponde at pagpapatupad ng 5-minute response. We will be stretching our deployment. Magkakaroon lang kaming adjustment ng mga duties namin. But yung existing namin na fixed visibility point, existing pa rin yun. Madadagdagan lang tayo sa mga malls po. Sisimula ng naturang hakbang ngayong darating na Desyembre. Para sa mga balitang Tatak Bicol. Rose Bilista.